Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kakilala ng pinsan ko na itago na lang natin sa pangalang Butod. Taong 1978, Balangiga, Eastern Samar. Itong mga panahong ito, kasalukuyang mang-iigib ng tubig itong si Butod. Iisa lamang kasi ang gripo sa kanila noon, kaya yun na ang naging kabuhayan ni Butod. Medyo mahirap kasi ang pagsalok noon sa kanilang baryo, gawa ng iisa lamang ang gripong kanilang pinagkukuhanan ng tubig. Tiyagaan talaga ang pagpipila doon, at yon ang ginawang oportunidad ni Butod upang makalikom ng salapi na siyang gagamitin niya sa pang-araw-araw niyang buhay. Umaga pa noong nangangatok ng bahay-bahay itong si Butod sa kanilang baryo upang mag-alok ng pag-iigib ng tubig. Hindi naman siya noon nawawalan ng parokyano sa kadahilan ng araw-araw merong nauubusan ng tubig. Maliban sa pagsasalok, nag-iipon din itong si Butod ng mga tubig upang kanyang maibenta kapag walang agos ang gripo. Sa loob ng isang taon, yon at yon ang palaging ginagawa ni Butod upang makabili ng kanyang mga pangangailangan. Halos magdamag siyang pumipila doon sa gripo para lamang maisalok ang lahat ng galong pinapasalukan sa kanya. Nagdadala lamang si Butod ng kanyang pagkain sa gabi upang hindi siya magutom sa kanyang pagpila. Kapag malalim na ang gabi sa igiban, pagkakataon na yon para kay Butod upang maisingit ang lahat ng kanyang galong pupunuan ng tubig. Isang gabi, habang nagbabantay si Butod ng kanyang mga galon, pansin niyang konti lamang ang pumipila. Dalawa lamang sila doong naghihintay na mapuno ang bawat galon na siyang labis niyang ipinagtataka. Dala ng kuryosidad ni Butod, nilapitan niya ang kasama niya doon sa igiban upang tanungin ito. Manong, bakit ho tayo lang ang umiigib dito ngayon? Nakakapagtaka naman ata. Wika dito ni Butod. Ay nako, hindi mo ba alam? Merong sayawan ngayon sa baryo. Pasayaw ito ng kapitan upang idaos ang kapanganakan ng kanyang asawa. Lahat ng kababaryo natin ay naroon at tayong dalawa lamang ang hindi nakadalo. Sagot naman ito sa kanya. Dahil sa narinig ni Butod, mas lalo pang ginanahan ito sa pagsasalok ng tubig. Pinili nitong umuwi na muna sa kanyang tahanan upang hakutin ang lahat ng galong nakatenga. Ilang minuto pa ang lumipas, nakabalik na nga itong si Butod sa igiban. Wala na doon ang kanyang kasama, gawa ng natapos na ito sa kanyang pagsasalok. Nag-iisa na lamang doon si Butod, at ang kasakasama niya sa lugar na yon ay ang mga galong punong-puno ng tubig. Hindi naman noon gaanong kadiliman sa igiban ng tubig, gawa ng medyo may kaliwanagan ang buwan noong mga oras na yon. Ang ginagawa lamang doon ni Butod habang siya ay naghihintay ay ang tingnan ng pag-agos ng tubig patungo sa galong kanyang pinagsasalukan. Lumipas ang oras, biglang nagulat si Butod nang merong lumapit sa kanyang lalaki na duguan. Punong-puno ng dugo ang katawan nito na siyang labis niyang ikinagulat. Chong, sa'yo ba yung galong nasa gripo? Tanong ng lalaki. Oho, sa akin po yan. Natatakot na wika ni Butod. Gulat na gulat noon si Butod sa kadahilan ng parang hindi lamang iniinda ng lalaki ang mga malalalim niyang sugat sa katawan. Sa bawat pagwika nito kay Butod, kitang-kita niya ang pagbulwak ng mga dugo nito galing sa kanyang sugat.
Ang buong akala nga ni Butod, patay na ang taong yon dahil halos lumabas na ang lahat ng dugo nito sa kanyang katawan. Palaisipan noon para kay Butod kung paano at bakit nakakaya ng lalaking yon ang maglakad ng normal at magsalita na para bang wala itong malubhang sugat sa katawan. Nang akmang papalapit na ang lalaki sa gripo, bigla itong hinarang ni Butod at sinabihan ng, Manong, hindi ka ba nababahala sa sugat mo? Wala akong ibang magagawa kung hindi ang ipanalangin ng iyong nalalapit na kamatayan. Sa sitwasyon mo kasi, napaka-imposibleng makaligtas ka pa eh. Nang marinig ito ng lalaki, bigla itong napatigil sa paglalakad at dahan-dahang tiningnan ang kanyang katawan. Nang makita nito ang kanyang sitwasyong kinalalagyan, bigla itong nagsisisigaw dahil sa takot. Agad din ang pagputla ng mga labi nito at muka na siyang labis na ikinatakot ni Butod. Dali-dali niya itong hinawakan upang pigilan itong magwala sa igiban nila ng tubig. Dahil sa pagyakap dito ni Butod, maging siya ay napuno na rin ng dugo. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang humandusay na lamang ang lalaking yon nang wala ng buhay. Habang ito ay unti-unting nalalagutan ng hininga, nakapagkwento pa ito kay Butod kung ano ang nangyari sa kanya. Ayon kay Butod na sinabi sa kanya noong lalaki, nagaling siya ng sayawan. Meron siyang nakasayaw na babae na sumama sa kanya patungo sa kanilang tahanan. Pero habang nasa kalagitnaan sila ng daan, patungo sa kanyang tahanan, biglang nagulat ang lalaki nang makita niyang dahan-dahang nahahati ang bewang ng babaeng sumama sa kanya. Pagtingin niya dito, agaran siyang napaatras at walang habas na kumaripas ng takbo. Pero kahit anong gawin noong lalaki sa kanyang pagtakbo, madali siyang naaabutan ng babaeng yon. Nang madakip siya nito, walang awa siya nitong pinagsasasaksak ng matutulis nitong kuko hanggang sa bumulwak ang dugo na nasa loob ng kanyang katawan. Ang nakakapagtaka lang noon, hindi nakaramdam ng sakit ang lalaki sa bawat pagsaksak sa kanya ng nilalang na yon. Agaran din naman itong umalis nang mapansin itong matindi na ang kanyang tama. Kasabay ng pag-alis ng aswang ay ang pagkalimot ng lalaki sa kanyang mga naranasan. Bigla itong nakaramdam ng matinding pagkauhaw, kaya napagpasyahan itong tumungo sa igiban ng tubig. Matapos nitong makapagsalaysay ng kanyang kwento, nalipasan pa yon ng halos 30 minuto bago ito namatay. Dahil sa takot noon ni Butod, iniwan niya ang lalaki sa igiban ng tubig upang hayaan ang ibang tao na lamang ang makakita ng bangkay nito. Ayaw kasi niyang madamay sa krimen dahil baka siya pa ang maging salarin sa pagkamatay ng lalaking yon. Pagka-uwi noon ni Butod, dali-dali niyang inilibing sa lupa ang kanyang mga damit na duguan. Kinaumagahan, inaasahan na ni Butod na makikita ang bangkay ng lalaki. Medyo nagpahuli siya sa pagdating sa igiban upang kahit papaano'y meron ng taong nauna sa kanya doon. Pagdating doon ni Butod, laking gulat na lamang nito nang makita niyang walang pagkukumpulan ng tao sa igiban. Tila ba walang nakakita sa bangkay ng lalaking namatay sa lugar. Paglapit dito ni Butod, hinanap niya pa ang bangkay pero wala talaga siyang makitang kahit hibla ng buhok sa igiban. Sa paglilibot ni Butod sa lugar, naging palaisipan sa kanya kung ano ang nangyari sa bangkay na kanyang nakita. Ilang oras pa ang lumipas,
Bigo talaga itong si Butod na makita ang bangkay ng lalaki. Akala niya nga noon, nananaginip lamang siya noong gabi dahil sa kanyang mga nakita. Pero kahit anong kumbinsi ni Butod sa kanyang sarili, hindi nito tinatanggap na isang masamang panaginip lamang ang kanyang mga nasilayan. Lumipas ang ilang linggo at balik sa normal na ang pangyayari sa Igiban. Naging panatag na noon si Butod sa kadahilan ng alam niyang hindi na masusundan ang ganoong uri ng pangyayari. Kagaya ng nakagawian, doon pa rin natutulog si Butod sa Igiban upang masalukan ang lahat ng galong kanyang ipinila. Sa pagsapit ng gabi ng Biyernes, habang nagsasalok si Butod ng tubig, magbabandang hating gabi, merong nangyaring kakaiba. Sa hindi inaasahang pagkakataon, biglang napatigil si Butod sa kanyang pagsasalok nang maramdaman niyang merong kumalabit sa kanyang balikat. Dahan-dahang lumingon noon si Butod nang maramdaman niya ang kalabit na yon. Sa pagtingin niya dito, laking gulat na lamang niya nang makita niya ang isang magandang babae na nasa kanyang harapan. Pagtingin dito ni Butod, agad itong napawika ng, Iigib ka, te? "Hindi ho, makikiinom lang ako. Ayos lang ba?" Sagot naman ito sa kanya. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagpapakita ng babae ng motibo kay Butod. Animoy, meron itong ibang pakay sa kanya maliban sa pag-inom ng tubig. Ilang minuto pa ang lumipas, naramdaman ni Butod ang paggapang ng mga kamay nito sa kanyang katawan. Animoy minamasahe noon si Butod sa kakaibang sensasyong ipinaparamdam ng babae sa kanya. Halos papikit-pikit pa noon si Butod hanggang sa pagmulat niya, laking gulat na lamang niya nang masipat nito ang napakahabang daliri na nakahawak sa kanyang mga balikat. Butot balat ang mga daliring yon na merong mahabang kuko. Sa pagtingin dito ni Butod, agara naman siyang napasipat sa nilalang na nasa kanyang likuran. Kasabay ng paglingon dito ni Butod ay ang pagramdam niya ng kakaibang paghagulgol ng boses ng nilalang na nasa kanyang likuran. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang sinunggaban noon si Butod nang magawa na nitong harapin ang nilalang na yun. Sa pagsunggab nito kay Butod, doon niya nakita ang kahindik-hindik na itsura ng nilalang na nasa kanyang harapan. Tumutulo ng walang tigil ang laway nito na siyang patuloy na bumabagsak sa pagmumukha ni Butod. Kasabay ng pagtulo nito ay ang pagsilay ni Butod sa pagmumukha ng nilalang na yon. Paglalarawan niya, walang ilong ang nilalang na sumunggab sa kanya at meron itong mamula-mulang balat. Nanlilisik din ang mga mata nito at wala itong kilay. Lubog ang mga mata ng nilalang na yon at meron itong kulukulubot na katawan. Wala din itong saplot at bakat na ang mga buto nito sa tadyang. Kahit butot balat ang mga braso ng nilalang na yon, ay nakakaya nitong higitan ang lakas ni Butod. Hindi niya magawang makapumiglas sa pagkakagapos nito sa kanya na siyang labis niyang ikinatakot. Ilang minuto pa ang lumipas, nagwika ang nilalang ng, "Sumuko ka na. Pangako, magiging kapaki-pakinabang ang walang kwenta mong katawan." Dahil sa sinabi ng nilalang na yon, mas lalo pang lumakas ang pagnanais ni Butod na kumawala at mabuhay.
Pilit niya itong nilalabanan kahit alam niyang hindi niya ito kakayanin. Habang patuloy siyang nakikipaglaban sa nilalang, tinatangka na nito na kagatin si Butod sa kanyang ulo. Hindi naman niya ito pinapahintulutan at patuloy niyang iniiwasan ang bawat pag-atake nito. Nang makahanap na ng tiyempo si Butod, napagpasyahan niyang ipalapas sa nilalang ang kanyang kaliwang braso upang magkaroon siya ng pagkakataon na makakuha ng malaking bato na siyang kanyang gagamiting oras laban sa manananggal na kanyang kalaban. Di noon ni Butod nagagawang sumigaw, gawa ng parang ang pakiramdam niya noon ay namamalat ang kanyang lalamunan. Sa pagdakma ng manananggal sa kanyang balikat, ay siya namang pagsigaw ni Butod ng napakalakas. Kasabay ng pagsigaw nito ay ang pagpupumilit niyang makahanap ng bato upang ipalo sa ulo ng nilalang. Awa naman ng Diyos, nakahanap si Butod ng isang tipak na bato na walang habas niyang ipinagpapapalo sa ulo nito. Nang tinamaan ni Butod ang nilalang, kasabay nito ang kanyang pagkawala dito. Nang makawala na si Butod, patuloy niyang sinugod ang nilalang upang hampasin ang batong hawak niya. Tinamaan na noon sa ulo ang manananggal, kaya meron pang ilang minuto si Butod na pagkakataon upang magawa itong paslangin. Halos umikot din kasi ang paningin ng nilalang na yon nang mahampas ito ni Butod sa ulo. Paglapit dito ni Butod, bigla namang nakailag ang nilalang na siyang agaran ding pagsugod nito. Halos maubos na ang lahat ng mga galoong naroon sa igiban dahil sa ginagawa nilang pagbubuno. Ang gripo noong gawa sa saging ay nagkawasak-wasak na dahil sa doon ibinalibag ng nilalang si Butod. Ilang balibag pa ng manananggal kay Butod ay biglang natusok siya sa isang matalas na kahoy. Sa pagtusok ng kahoy na yon sa balikat ni Butod, doon na niya nagawang makasigaw. Animoy ang kanyang malat na lalamunan ay biglang nawala dahil sa sakit na kanyang naramdaman. Nang malaman ni Butod na meron na siyang kakayahang sumigaw, hindi na ito nagdalawang isip na humingi ng tulong sa kanyang mga kababaryo. Ang manananggal noon na nakikipagbuno kay Butod ay sinugod pa siya nito na para bang nais talaga siya nitong kitila ng buhay. Paghawak ng manananggal sa buhok ni Butod, doon niya nasilayan ang paglaylay ng mga bituka nito. Walang sabi-sabi, agad niyang hinawakan ang mga bituka at walang sawang hinihila papalabas sa katawan ng manananggal. Nang makita yon ng manananggal, agaran din ang pagbalibag nito kay Butod sa lupa. Sa pagbalibag ng manananggal kay Butod, doon na siya nawala ng kakayahang tumayo upang lumaban. Ramdam na noon ni Butod na naabot na niya ang sukdulan ng lakas ng kanyang katawan. Halos maging ang mga daliri niya noong mga oras na yon ay hindi niya nagagawang igalaw dahil sa sobrang pagod at sakit ng kanyang katawan. Habang siya ay nakahandusay sa lupa, wala nang nagawa noon si Butod kung hindi ang hayaan ang manananggal na yon upang gawin ang kanyang nais. Ang isip niya noon, nais niya pang lumaban para sa kanyang buhay, pero ang sistema niya ay suko na talaga. Paglapit ng nilalang, biglang hinila si Butod nito patungong talahiban. Habang siya ay hinihila nito, ramdam ni Butod ang mga matatalas na bato na dinadaanan ng kanyang katawan. Hindi na niya nagagawang sumigaw noon na para bang manhid na sa sakit ang kanyang buong katawan. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang nakita ni Butod ang mga taong paparating na merong daladalang sulo. Dahil sa kanyang mga nasilayan, muli na namang nabuhayan ang katawan ni Butod. Walang sabi-sabi, bigla itong sumigaw sa huling pagkakataon
upang makahingi ng tulong. Inubos na doon ni Butod ang kanyang buong lakas sa pagbabaka sakaling marinig siya at magawang iligtas ng kanyang mga kababaryo. Halos ang pagsigaw noon ni Butod ay sinasabayan na ng dugo dahil sa sobrang lakas nito. Agara naman itong narinig ng kanyang mga kababaryo na siyang naging sanhi upang matunto ng mga ito ang kinaroroonan ni Butod. Dali-daling nagsipasok ang mga yon sa talahiban upang hanapin ang pinagmumula ng pagsigaw niya. Si Butod naman noong mga oras na yon, ramdam na niya ang pagbilis ng paghila sa kanya ng manananggal. Hindi kasi ito pwedeng lumipad sa ere, gawa ng madali siyang masisilayan ng mga taong naroroon. Pinili na lamang ng manananggal na lumipad ng mababa sa talahiban dahil dun pala niya iniwan ang kalahati ng kanyang katawan. Kung hindi nakasigaw noon si Butod, malamang sa malamang naging pagkain na siya para sa manananggal na yon. Habang tumatakbo ng pakubli ang manananggal, panay ang pag-usal nito sa hangin. Rinig na rinig yon ni Butod, gawa ng hindi pa nawawala ang kanyang wisyo noon. Ilang minuto pa ang lumipas, meron na namang sumigaw na kababaryo ni Butod sa talahiban. Nakita ko na ang manananggal! Nandirito! Sigaw ng isa sa mga kababaryo niya. Kasabay ng pagsigaw nito ay ang pagsugod nito sa kinaroroonan ni Butod upang siya ay iligtas. Bigla nitong inihagis ang nagliliyab na sulo sa manananggal upang maialis nito ang pagkakahawak niya kay Butod. Nang matanggal na ito ng manananggal, bigla namang sinugod ito ng iba pa nitong kasama. Habang nakikipaglaban ang mga kasamahan ng kanyang kababaryo, si Butod naman ay hinihilan ng lalaki papalayo sa manananggal. Rinig na rinig noon ni Butod ang pagsigaw ng manananggal at ang pagputok ng baril sa talahiban. Sa pagsapit ng umaga, halos puno ng benda ang katawan ni Butod. Doon na din kumalat ang bali-balita sa kanilang lugar na tuluyan ng namatay ang manananggal na nambibiktima sa kanilang baryo. Lalo na kapag merong okasyon. Laking pasasalamat noon ni Butod dahil kahit papaano nagawa siyang iligtas ng kanyang kababaryo. Labis-labis din ang pasasalamat dito ni Butod na hanggang sa hukay ay hindi niya ito makakalimutan. Sa paglipas ng buwan, taon, naging maayos na ang pangangatawa ni Butod. Dahil na din sa pangyayaring yon, hindi na muli pang piniling magsalok ng tubig ni Butod sa kanilang igiban. Okay, shoutout muna tayo para sa mga random subscribers natin. Andyan sina Annalisa Recaport, Richelle Banyaga, Cecil Rodriguez, Wid Sayam, El Viton, Edward Villacorza, De Leon Camille Lorente, Rubina Samalburo Totorain, Artemio Mier, Joy Rodriguez, Jeffrey Perante, Julian Laruan, Mandy Corisay, Herman Shoson, Lowell Navarro, Ivan Oding, Geraldine Caribaga, Gestoni Formento, John Paul Tutay, Boy Labo TV, Jenny May Cervatos, Jean Bautista, Mowarip Sapal, Warda TV, Raymond Anyon, Lyndon Bailin Jr., Nonoyski, Lynette Montalvo, Charlie Kagampang, Heidi Amoroto, Archie Divino, Benson Maceda, Jahani May Tagaraw, Angelo Maquinas, Leorosa Dorado, Jed Viola, Fegix Jeffrey Hu Bahib, Grace Lee Lacerna, Jadith Bondok, Lani Lim, Happy C. Kobe, Lani Roxanne Asibal,
Art Villa, Ricky Gonzalez, Rafshel Lupiba, Amada Tubalinal, Lito Makiling at kay Angel Mozar. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.